Mula sa Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bea, isang millennial na tambalanista since 2010. Paborito ko yung mga kanta ninyo, pero ang pinakagusto ko talaga, yung biyaheng jeepney. Samples. Ikaw na, partner. Biyaheng jeepney. Biyaheng jeepney. Anyway, sumulat ako to share my story na hanggang ngayon, kapag naaalala ko, kinikilig pa din ako ng slight. Tomboy ako nung high school. Sa katunayan, I never had a boyfriend dati pero nagka-girlfriend. Classmate ko si Ed when I was in 4th year high school pero hindi kami close. Pagdating ng college, naging textmates kami. Nagsimula sa pustahan sa basketball hanggang napunta sa usapang personal. Naging magkaibigan kami. We'd talk every day. Kapag nagkakayayaan, nagbabike kami. Minsan, ako pa ang dumadayong magbike sa gawi nila at sinasadya kong dumaan sa kanila just in case nandoon siya. Nasigawan pa nga ako minsan ng lola niya kasi gabing-gabi na nagbabike pa ako sa labas nila. Nung una naman talaga dahil boyish ako, para lang kaming tropa. Nagtaka na nga lang ako kung bakit nagsimula akong maging excited pag magkausap kami. Biglang gusto ko na lang siyang kasama lagi. Pinapanood ko pa nga siya habang naglalaro kapag may liga ng basketball sa barangay nila. Kapag nakauwi na ako, sasabihin ko sa kanyang ang galing niya. Tapos doon pa lang niya malalaman na nanood ako. Kumakain din kami sa labas. Inabutan pa nga kami ng ulan sa labasan. Suddenly, nawala yung pagkaastig ko. Slowly, I know I was falling for him. One day, I told him to write me a letter. Hindi pa kasi ako nakakatanggap ng sulat and I wanted to know how it feels like. Sumulat naman siya. And indirectly, he confessed his feelings for me. Wow! Ramdam ko yung hesitation niya to pursue me. Sa halip, pinaalam niya sa akin na he values me as a special friend and he thanked me for the friendship. Hindi ko sinagot yung sulat. Hindi ko inamin na may nararamdaman din ako sa kanya. Ayokong masira ang pagkakaibigan namin. Lumipas sa mga buwan and we lost touch. Nakagraduate kaming parehas sa kolehiyo. Naging seaman si Ed at unang sampa pa lang niya sa barko, nag-message request na agad siya sa akin sa Messenger using a dummy account. Selosa daw kasi yung girlfriend niya. Gaya ng dati, palagi kaming magka-chat. Kahit nga mga personal issues nila ng girlfriend niya, kinokonsulta niya sa akin. We kept in touch hanggang magkaanak siya at magkaroon ako ng sariling pamilya. We remain to be the best of friends. Sa ngayon, naka-assign siya sa National Geographic ship. Ay, taray! May ganun pala. Pinapadala niya ako ng mga litrato ng mga hayop, halaman, isolated island tribes at kung ano-ano pa. Minsan na pag-uusapan namin na nakaraan. Nilabas ko yung luma kong diary kung saan ko sinusulat gabi-gabi ang mga nararamdaman ko sa kanya dati. Tingin ko, kailangan niya ding malaman.
Nagulat siya when he found out na may gusto ko sa kanya 9 years ago. Kung alam lang daw niya. We both laughed and yet we both felt sad. Kakaisip ng lahat ng what ifs na hindi naman nangyari. Pero sandali lang yun. Pinaalala namin sa isa't isa na may sarili-sarili na kaming pamilya. We decided to be happy for each other. Sabi niya, panahon lang ang makakapagsabi kung may chance pa kami. I do not want to entertain that thought kasi ang unfair naman sa families namin. No, not in this lifetime. Maybe in another life, I will be his girl. Hindi man naging kami, at the very least, we are still friends after all these years. Thank you for reading my letter, Tambalan. Ang inyong tambalanista, Bea. Okay, para po sa lahat ng mga meron pa pong mga ka-chat, ka-PM na mga past nila na crushes or exes or yung mga tao pong binigyan po natin ng mali siya nung araw tas ka-chat po rin ngayon. Ang dapat pong tularan ay si Bea. Okay? Ito po yung dapat tularan. Yan yung very, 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 very good ka dyan talaga, Bea. Bakit? Kasi, alam mo na taken ka. At very good din naman ng Guy lalo na yan, ang iyong best friend. 'Di ba? Kasi alam din niya na taken na din siya. Yes. And kahit na napag-usapan ninyo yung mga what ifs, very good kayo dun sa part na sandali lang yon. And in-acknowledge mo yung fact that you have your own love lives. Na meron kayo sarili-sarili mga pamilya. Very good yan. Yan ang mga plus points sa langit. Kasi marami akong kakilala. Nakaw! May asawa na. May asawa na. Lumalandi pa. Nag-message lang yung dating kalandian. Ayan na. Natunaw-tunaw na. Alam mo, ang isa sa mga hindi ko makakalimutan na message sa akin sa Nicole Ayala FB page. Yung ano pong gagawin ko. May asawa na po ako pero yung ex ko ay nagpaparamdam po. Meron po kasi kaming nakaraan. Ang sabi ko talaga, ano ngayon? Ano gagawin mo? Di wala. Anong gagawin mo? Sabi ko talaga, ano ngayon? Anong gagawin mo? Di wala. Diba? Ba't mo tinatanong? Wala kang gagawin. Di mo alam gagawin mo? Oo. Yung statement na yun, nagtatanong ka, anong gagawin ko? Kasi yan ako, dyan nag-uumpisa ang lahat. Yan ang level 1. Entry level papunta dun sa pakabit na yan. Oh, level 1 diba? maang-maangan. Level 1, tanga-tangahan. Kunyari hindi alam yung gagawin. Oo, the design is pa inosente pero malandi talaga. Kasi diba, ganun lang yung kasimple. May asawa na ako, nagpaparamdam yung ex ko, yes, meron kaming history. O ano ngayon? 'Di ba? Meron kang choice eh. May choice ka na i-entertain kasi naman, sabi mo nga, may history kayo. Pero may choice ka din na hindi na talaga i-entertain kasi para saan pa? Kulang pa ba yung mga kaibigan mo? Diba? Kulang ka ba sa pagmamahal? Kaya nga, kulang pa ba ikaw sa aruga? Kailangan mo ba talagang i-friendly yung dati mong Kemerot? And, well, that's not for all, no? Yung iba naman talagang, they still keep their exes close kasi nila yan, friends pa rin talaga nila. Parang Yes. ito, hindi man yan naging ex pero may special place, diba? They still keep them close. Pero yung fact lang na kinailangan gumawa ng dummy account nitong guy na to sa buhay ni Bea, only goes to show na medyo threat din si Bea eh. 'Di ba? Or may feelings din ito, 'di ba? So, wala lang, kahit na sabihin nating very very good sila Bea, ang sinasabi lang din natin, kapag ka medyo tinatago, ibig sabihin may mga yan eh. Alam mo sa sarili mo na meron may kang something. mali siyang intensyon. Oo. So wag na nating ipaabot sa level ng kabita na, tas tulfo levels na ganyan. Oo. Wag na. Doon sa level 1 pa lang, doon sa entry level pa lang, Putulin mo na. tigil na. Totoo yun. Yung Uy, maganda. ano ngayon? Ganon. Oo. Oo. Akala ko talaga magkakaroon sila ng kasalanan sa mga partners nila in the end. Grabe, judgmental.
Judgmental Oo, lamang. kasi yung build-up may papakilig. Oo. Parang ganun. Pero buti na lang natuldukan sa magandang pagdedesisyon. Tama. Again, it was a good decision na hindi i-pursue yung mga what-ifs ninyo. Tama. Diba? Pinutulan nyo na kaagad. Very good Nakita yan. kong magandang angulo dito na kapag in love ka talaga sa isang tao, ang daming kulay na pumapasok sa isip mo. Yung tipong, di ba, yung pagdaan mo lang sa bahay nila na para sa atin wala naman yun. Pero dahil gusto mo yung tao, makulay na makulay yung pagdaan mo lang sa Correct. bahay, sa harapan ng bahay nila. Yung pabike-bike ka, pabalik-balik, di ba, na parang hindi ka ba napapagod? Tama, siya gabing-gabi na, bike ka pa rin ng bike. Totoo yun Kasi ako naalala ko, grade 4 ako, may mga crush talaga. Patakbo, sabi ko doon sa kalaro ko, doon sa tropa kong isa, Dexter ang pangalan, sabi ko, habulin mo nga ako. Oo. Takbo lang kami ng takbo sa bahay, hindi naman lumalabas yung crush namin. Para kunyari, ano na lang, di ba? Totoo yan. Oo, kasi ganun pag gusto mo yung tao, makulay ang lahat ng sayo. Diba? Na parang yung paghatid niya sa'yo. Lahat may meaning. Yung tinan mo, sumulat lang sa'yo, ikaw naman yung humingi Oo. Diba? Na parang, Hindi naman siya sulatan mo nagkusa nga ako. Hindi naman Lahat yung iba kinusa ang meaning sa'yo. Tama. Pero para sa kanila, sige, pagbibigyan ko lang yung gusto mo na, okay, dahil kaibigan kita, sige, sulatan kita. Pero lahat ng sinabi niya sa sulat, may intensyon na gusto ka niya. Yes. Diba? Pero wala naman siyang sinabi sa'yo. Lahat yun ay ano lang, nabuo sa isip mo. Lahat yun ay guni-guni mo lang. Totoo. Diba? Nagpahayag siya na gusto niya rin ako. Wala naman ganun sinabi kung tutuusin Correct. Diba? Kasi ganun tayo pag gusto natin Nag-assume ang ka isang lang. tao. Ano yung sabi ni Bea? Indirectly he expressed his feelings for me. Sure Kasi ka ba? type mo So Correct parang ka. feeling mo, 'di ba? Sabi nga natin, kapag ka-type mo ang isang tao, kahit na wrong sense siya sa'yo ng letter Oo, L, kaya, diba? madami mo na naisip, L is for love. Ganon, kasi nga type mo yung tao. Oo. Ganun tayo kapag in love. And kapag ganyan po, you have to be very careful. Baka mamaya masaktan ka kasi sa bandang huli. Tama. Assume ka ng assume. Dun sa tao namang yun, wala lang. Doon, eto naman on another angle. Oo, Yes. 'di ba? Na maaring yung nararamdaman mo ay one-sided lamang. Correct. Ang layo na nung narating ng Oo. isip mo. Di ba nilibre ka lang sa coffee shop? Hinatid ka lang. Correct. Pinasakay ka lang ng kotse. Tama. 'Di ba? Diba? Pinayungan ka lang. Pinayungan ka lang. Oo, syempre alam nga namang iwanan ka din talaga naman yung dugyot, 'di ba? Oo. Pero kapag kakaras mo yung tao, Tama. ang dami ng meanings. Ito mga maiisip mo bilang crush mo siya. Hala, ang dami naman pwedeng payungan pero ba't ako yung napili niya? Diba? Totoo. Ang dami naman pwedeng payungan pero bakit ako yung napili niya? Wala naman talaga siyang payong pero naghanap siya ng payong for me. Diba? Yung mga Mas ganon. kilig na kilig ka, no? Kilig na kilig. Kasi nabayan niya ako kahit pwede naman na siyang umuwi. Diba? Pero para dun sa taong yan, maaaring he's just trying to be a good person. Correct ka. Kasi Diba? ganun lang din talaga siya. Correct. At maaaring ganun din siya sa maraming tao, hindi Tama. lang sa'yo. Correct. Diba? So dun sa angle na tinitingnan naman ni partner is the angle na hanggat hindi talaga niya ine-express ang kanyang nararamdaman para sa'yo, diba? Huwag ka mo... Putulin mo rin yung pag-assume. Oo, pwede kang kiligin, pero wag ka masyadong umall Ma-in love. out. Oo. Kasi baka mamaya, assuming ka lang din talaga. Totoo. Kasi in the end, baka masaktan ka lang. Sa true lalo. Diba? Or pwede rin namang isang angulo kapag nakakaramdam ka ng ganyang kilig, namnamin mo lang ng sagad. Yan. Pwede rin ganon. Kasi minsan lang tayo makaramdam ng ganyang klase ng kilig. Ako, dinaalala ko, meron akong, anong tawag dito, classmate nung college partner, iniwan niya lang yung tsinelas sa bag ko. Oo. Nagkataon, crush ko yung Diba? babae na yun. Iningatan ko talaga yung tsinelas na yun. Correct. Big Na feeling- deal. Big deal kay partner yung mga libag na naiwan sa tsinelas. Parang Inamoy-amoy ko nga pag-uwi. feeling niya mabango. Kahit alam ko marumi na siya. Oo. Totoo. Kasi nga karas mo Oo, ganun. At ninamnam ko lang yung moment na yun. Pero hindi naman ako nag-expect na magkakatuluyan kami at hindi rin ako gumawa ng steps para ligawan siya. Ninamnam ko lang yung moment na yun. Oo, diba? At masaya kasi yung namnamin yun. Ang sinasabi ni partner, kasi hindi naman porke kinilig ka agad, agad merong ka agad na it will develop into something deeper. Pero sana, 'di ba? Pero hindi sa lahat ng oras. Kaya wag mo lang ding itodo Yes. ng bonggang-bongga kasi nga hindi ka naman sure. Baka ikaw lang ang nakakaramdam. Tama. 'Di ba? Yung mga ganon. Lalo na kung may asawa ka ng tao. Dapat malinaw din sa'yo yun. Yes. Baka mamaya may nagmagandang loob lang sa'yo dyan sa opisina ninyo. Correct eh. Ang Diba? dami mo nang naisip tungkol sa kanya, ang dami mo nang na-imagine. Oo. Huwag kang ganon. Diba?
May asawa ka na, uy. Di ba? Buti pa to ginawa ng nagpaka-gentleman yung office mate ko. Oo. Samantala yung asawa ko, hindi man lang ako ginaganito. Tama. Huwag mong i-entertain yung thought na yon kasi magsisimula yun ng kasalanan sa asawa mo. Ganun. So maging aware din tayo, di ba? Sa nararamdaman natin, sa kinikilos natin, sa mga pagdedesisyon natin. Correct. Diba? Ganyan. So yun, pag may asawa na, at may mga bumabalik-balik at kung hindi man bumabalik-balik, umaalig-aligid, di ba? Putulin na agad yan. Yan. Entry level pa lang putulin mo Correct. na agad. Dapat tama yung pagdesisyon. Oo, 'di ba? Tas ang pangalawang anggulo is that kapag ka ikaw ay may crush, namnamin mo, Pwede. 'di ba? Enjoyin mo, 'di ba? Pero 'wag mo masyadong itodo-todo. Kasi baka mamaya ikaw lang ang nakakaramdam. Tama. Oo, 'di ba? Yun yung pinakamasakit sa lahat, yung sinasabi natin na nagmo-move on ka, hindi naman naging kayo. Tama. 'Di ba? Moving on ang eksena mo pero hindi naman naging kayo. Saklap, no? Kasi Ganun. asyumera ka, ilusyonada tawag Trot, doon. ganyan. Hinay-hinay lang din. Kasi may mga taong sadyang mababait pero sa'yo binibigyan mo ng kulay. Yan, Diba? 'di ba? Nilibre ka lang ng breakfast. Correct. Sinabayan ka lang sa pantry, inabutan ka ng tubig, pero Correct. sa'yo may meaning May na. meaning na. Natandaan ko dati, meron akong crush. Ganyan, super crush ko talaga siya, partner. Eh di may mga sulatan din ng, may mga letter. Sinabi mo, sulatan mo nga ako. Hindi ko naman sinabi sa kanya katulad dito si Bea. Sulatan mo naman ako. Parang ako yata ang unang sumulat. Okay. Uso pa kasi ang sulat nun eh. So ako taga Ateneo yun eh. So ako yung unang sumulat, tapos nagsulat siya pabalik. Oh. Tapos dun sa sulat niya pabalik, meron nilagay niya AMDG. Tapos may Okay. cross sa gitna. Ganon. So for the greater glory of God, you add majorem de gloriam, di ba? Parang ganon. So, pero sa akin parang ang dami kong tanong ko dun sa AMDG kasi hindi ko naman yun alam eh. Oo, Ano ba sa yun? Ateneo kasi Sa yun. Ateneo kasi Oo. yun, di ba, partner? So parang sa akin, sobrang big deal. Alam mo yung parang tinanong ko sa kanya, anong ibig sabihin ng AMDG? May mali siya sa'yo yung MDG. Pero sa kanya, dahil Atenista siya. Correct. Normal at typical sa kanila yung parang kunyari Parang sa... kung kakaption mo lagi yun. Diba? Kung magagawa ka ng content, laging caption yun. Oo, AMDG kasi Naka-hashtag lagi yun. for the greater glory of God, Oo, di ba? Yun yung pag lagi, atinista ka, pag atinista oo. ka. Kunyari, Oo. pag sa Assumption, all for Jesus in Jesus. So parang may mga Oo. ganon. So bawat school may mga ganyan. Oo. Malay ko Dahil naman, hindi mo alam. hindi naman ako atinista, high school student lang, malay ko ba doon? So, hindi ko talaga makalimutan yung moment. Oh my God, sabi niya AMDG. Mas malala ka pala kay Bea eh. So, super tanong talaga Kita ako mo sa na. kanya tungkol sa AMDG. O, di Mas asyumera ka pala eh. Di napahiya ako. At least early on in life, partner, alam ko na, natuto na ako. So, yun. Yan ang dapat natin gawin. Matuto tayo mula sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!